banggit. Basta nakita ko yun, sasabihin ko na lang sa kanila na yun, na may ganun. Oo, aayon sila. Nanay, saan mo nakuha yung ano? Saan mo na ano yung psychology? Saan mo nakuha yun? Sa sarili ko lang. Ewan ko. Sarili ko. Ah! Ay! So ayun mga kakwela, mga kabiyaya, ayan, at kasama ko sila paring Jomar, Berto the Great at Edjong. At sino pa to? Baby. Meron doon din si Justin. Kasama ka ba, Justin? Oo, yeah, kasama ka ba? Kasama pa. Bibili kami bigas para kay nanay sa pang-ayuda. Visit na to. Tsaka sa amin, siyempre sa bahay. So tara. Kamusta na kay Ate Ashley? Joke lang. Ayan, dami kong bodyguard, yo. Kala mo, truck yung ibababang ano eh, ibababang bigas eh. Hold up eh. Ha? Hold up na. Hype na yan. Yan. Ha? Wala. Yan, dito kami, bili kami ng ano, bigas. Ano, oh, ito pa pala, oh, may bodyguard pa ako dito isa, oh. 1/4. Yan, gaya ng mga buhat gang natin, oh. Dala-dala na yung mga bigas. Kaso baliktad, ako sino maliit yung, yun ang malaking ano, ah. Yun yung tawag dito, malaki yung bigas. 50 kilos. Kaya dyan, shout out. Ang daming bigas, ah. Ano? Tamang gala lang. Kaya nga. Dabar, mula sa mga pawis. Mula sa mga. Ina mo, oh. Hindi mo nasagasaan ka, loko ka. Yung isa, tiga-pulis na mga pawis. Si baby sabi niya, dito lang pala pupunta, sinama pa ako. Hindi po pumilit sa mga eh. Oo. Yan. Thank you kay Mami Melba. Yung dalawang sako, sa atin, yung isa kay nanay. Ito? Oh, yan, sa atin yan, pati yung kay Justin. Oo. Yan, thank you kay Mami Melba sa pagbigay ng ano, bali binili ko na naman ng grocery yung ano, yung perang pinapabigay kay nanay. So may 1K pa dito. Okay, dyan na yan kasi pang-aayuda ko yan eh. Yan. Ito. Dito tayo, Jong. So tayo kay nanay. Sana nandito si nanay sa bahay. Init. Saglit lang na lakad, init agad. Ano sa Jong? Ano wala? Kala ko sa anuhan ko na eh. Ano, Jong? Kaya pa? Ganda-ganda lang gupit eh. Ben Diesel. Oh, ganda ng gupit oh, Ben Diesel. Inansin mo na gupit sa'yo? Si Uno? O nga pala no, nakalimutan. Mamaya na lang. Yan, tapos tawagin mo si nanay sa labas. Pagdala mo niyan. Saan kayo galing? Saan kayo galing? Ha? Tayo natin si nanay mga kuwela, pinatawag natin. Madilim kasi doon. Kaya dito ko na lang si nanay pinapapunta. Ano na, kamusta na? Oh, yan na. Masakit na ang tulot. Upo ka dyan na yo. Wala tayong pwesto eh. Upo ka dyan. Dito, masakit ka po eh. Masakit sa puwet. Ayan po. Hasan? Madumi na mayak. Huwag mga bangko doon, Justin, si nanay. Dito kami ni nanay. Masakit na naman bewang mo, nay. Madumi. Madumi yun, madumi. Madumi. Ha? Madumi. Oo, sige. Wag lang doon. Malamig eh. So yun, pinakuha ko si Justin. Ano nang balita dun sa challenge, nay? Ano yun? Yung pag nag-usapan natin nung nakaraan, ano nang balita? Yung Yung dalawang linggo? Oo. Ay, kaso nga hindi nga, ano eh. Hindi ko ba, no? Oo, pinipit ko rin na magano, kaso siyempre walang gas. Kasi nga, Oo. hindi kami makaluto, walang gas. Ba't walang gas? Walang gas yung kalan. Wait lang ha. O nga po pala sa lahat ng ano, sa mga nanonood diyan. No, kasi may mga nagko-comment na bakit daw wala ba daw binibigay yung mga anak ni nanay yan. Hindi po totoo yun, no. Lahat po yan mga anak ni nanay nagbibigay diyan kay nanay. Medyo ano lang talaga si nanay minsan, medyo madaing.
Tsaka syempre, may kanya-kanya na rin pamilya. Tsaka may mga... Sige na, alisin mo na yung mas. Oh. Oo, daw makahingi. Ba't ka ba kasi nagmas? Daw makahinga. Ba't ka ba kasi nagmas? Di na mga tapi nagmamas. Oy! Wala po na yun, oh. Bangko! Wala po sa bahay. Hindi, sa bahay. Kuha kayo doon sa bahay. Sus, Mario. Yan. Alamit kay Maromeo. Di, huwag na. Kasi may mga nababasa akong comment doon na bakit daw parang di daw binibigyan. Hindi na ako makakita. Hindi daw binibigyan si nanay ng mga anak. Hindi po totoo yun, no? Isa pong kasinungalingan yun. Nagbibigay po ang mga anak ni nanay. Kaso syempre, ganun din. Hirap din sa buhay. Kaya laging, tsaka si nanay medyo madaing ho talaga yan. Yan katulad yan. Narinig nyo naman, yung mata niya naman ngayon ang masakit. Yan. Ganun, no? Sa mga nanonood dyan, huwag po tayong mag-provoke ng mga issue-issue. At nakakasawa din yung puro issue na yan, na walang katutulan na issue-issue. Oo. At shoutout sa mga basher ko, pa-share ng video ito. Wala lang, yabang ko muna yun. Kulay yung sa tali. Yan. Sa tali. So yun, bad news pala na hindi natupad ni nanay ang challenge na 2 weeks. Ayan. No, 2 weeks, 2 weeks na hindi siya uutang, may 10,000 siya. Kaso hindi natupad ni nanay. Hindi na ni nanay, kuya. Hindi na ano na. Oh, nakautang na daw siya. Nay, nakautang ka na? Nakautang ka? Ha? Nakautang ka? Oo. Naku. Kasi nga, Nakautang. siyempre, saan kami kukuha ng may bigas nga, walang ulam, walang gas, asukal, kape. Wala. Siyempre, pag nagutom ang mo, hindi ko matiis. Hindi ko matiis pagka nagutom sila, walang hindi ko matiis Kausapin ko na lang si Mami Melba. Kausapin mo na lang si Mami Melba. Kausapin mo si Mami Melba, hindi mo kamo natiis. Hindi natiis. Kausapin mo na lang si Mami Melba. Na hindi mo natiis, na hindi mo Sino ba matanda sa amin dalawa? Hindi siya ikaw. Mamelba, ganun na lang. Oo, sige na. Mamelba, kasi sinabi ni JJ na gano'n. Kaso, hindi ko pa matiis ang mga anak ko yung apo. Pagka lumapit, wala po kaming, minsan wala pong kape, walang gas, walang asukal. Kaya napilitan din ulit akong gano'n. Ang inuulam po lang namin, dilata, sardinas, pansit canton. Yun na, hindi ko na hinahangad yung masarap kasi mahal. Kaya inano ko yung tipid. Dadang ka lang. Kaya pasensya na kayo. Kung halimbawa hindi ko nasunod. Yan. So, bali hindi nga nasunod ni tatay ni nanay yung 2 weeks na hindi siya uutang. Tapos may 10,000 siya kay Mami Melba. Di ko alam, malalaman ko to sa sa pag kay Mami. Oo, hindi niya. Dapat may tissue. Ha? Lalakas mo, minsan hindi ko maintindihan. May challenge kasi si nanay, 2 weeks na hindi utang, bibigyan siya 10,000 na sponsor ko. Hindi nakatiis. Ewan ko, pag-uusapan pa namin ni Mami Melba kung ano ang kanyang desisyon. At mabait naman ho yun, madaling kausap yun. Ewan ko na lang. Nanay, wala na 10,000. Paano yan? Paano yun? Wala na 10,000? Paano yan? Wala na 10,000. Wala, okay lang. Wala na. Magkano ba inutang mo? Doon, wala pang lian yung mga 1 mahigit. Hindi yung kailan lang nangutang ka? 1 lang mahigit, dahil hindi ko kuya. Hindi yung listahan? Ha? Hindi yung listahan? Pero ang ginagawa ko, Jay, pagka kumutang kay Mark, tinitipid ko para wag na sumobra ng kasi ang inaano ko lang 1.5. Kaya pinipilit ko. Hanggang 1.5 ka lang mangutang? Ha? Hanggang 1.5 ka lang mangutang? 1.3 lang siguro yun. Tinihina ko nga hindi naman masasarap pa kinuha ko. Siyempre, dilata, tinatas dati 18. Ngayon 25. Paano hindi lalaki utang? Utang Kaya dinadagdagan. Sisihin mo yung natin. Ha? Sisihin mo si Emilio Aguinaldo. Siya yung nagpataas ng produkto. Si Emilio Aguinaldo. Patay na yun Ha? Patay na yun? Hindi na kayo maririnig nun, Nay. Patay na yun Hindi na kayo maririnig nun. Patay na yun. Yung nga hindi. Nakatunghay pa rin. Maski patay na, nakatunghay pa rin sa atin yun. Nanay ka, sino ang pinaka-the best sa'yo na presidente?
Ha? Punta tayo sa presidente Oh. Sino pinakamagandang presidente ng Pilipinas? Pinakamagandang naging presidente. Pinakamaganda rin. Pinakamaganda nung naging presidente. Dati si Marcos. Kasi nung araw sa loob, magmura lang. Ngayon, humalili yung anak. Kaya tinatry ko parang maano rin yung anak. Marcos din pala sa nanay. Oo. Nanay, ano ako tatakbo akong presidente sa susunod na taon. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Ikaw? Tatakbo ka? O maganda. Tatakbo lang naman Sino alagad? Si Logi. Ha? Ayan, si Logi. Si Buboy, ang alagad. Kawala naman si Kuya Logi. Lakita rin naman. Kaya ayoko maglalala. Oo. Paano yun, Nay? Sayang yung 10,000. Mabalik tayo dun sa 10,000. Sayang. Oh. Sayang 10,000. Pangbubong din yun. Okay lang. Paano ang gagawin natin? Sayang, ba't di mo tiniis, Nay? Nilagay siya dyan. Hindi ka nakakabenta ng kalakal mo? Kalakal? Wala pang konti pa eh. Konti pa lang. Ay, kasi marami nangunguha eh. Kaya nga ako, pag ako nanguha, alauna. Kaso may bantay. Ay, hindi ka makahalungkat. May bantay eh. Dati walang bantay, nakakakuha ko marami. Ngayon wala. Pumunta ka pa ba doon? Akala ko dito ka na lang nangangalakal. Hindi, sa basura. O ba't pumupunta ka pa Basura, doon? nagpupunta ako. Dito, mo, bigay-bigay lang. Doon sa basura marami. May nakuha pang damit, pinggan, kutsara. Doon marami ka makukuha dito, lahat na lang mga plastic. Doon marami ka makukuha, kaya nakaipon ako ng kutsara. What? Pero, hinugasan ko yun Naku, doon patay sa tayo tubig. dyan. Kutsara, doon pala galing yung kutsara, doon ka nanay. Ako nga, binigyan ng damit galing Oo, basurahan doon. Hinugasan ko na mainit, binababad ko para hindi mahawa sa sakit. Nilaban lang. Mga damit. Pag may mancha, lalagyan ko ng Clorox. Tanggal, na isusuot. Siyempre, bibili ka pa ng damit, kamal-mahal. Di, yung mga pulot-pulot na lang. Sinop talaga ni nanay Nakita mo na, ipamimigay ko pa. Sobrang sinop nga ni nanay. Minsan yung kutsara namin nasa kanila Nagbibigay din ako ng mga bag. Adang ka, Melay, Nagbibigay sa akin. Nagbibigay din ako sa barangay. Sapatos, stepin. Pag matataas, matanda na ako eh. Binibigay ko sa barangay. Tumutulong din ako. Yun. Dahil gusto ko rin, ganyan kapareho nyo. Kung may maganda pandinig ko nako. Isa rin. Nag-vlog ka na rin, Nay. Hindi pa tayo makabuelo magpa-check up, wala pang sasama sa atin Hindi pa tayo makapagpa-check up, wala pang sasama sa atin. Walang kasama? Oo, tayo. Hindi ko rin alam, hindi ako marunong nun kung Ba't paano. si Mani? Busy pa sa module. Kasi siya ang Busy pa sa module. Module ng bata, busy pa. Sino yun? Sino yun? Si Tita Manini, busy pa kako. Di tayo masamahan. Okay lang. Basta pag wala, ang inano ko, Jay, ito hindi na makakita. Yung ano? Wala na. Ano? Hindi na kita nakikita, Di mo na Ito nakikita? lang, kanan. Hindi mo na nakikita yung pinakagwapo mo nga po? Di mo na nakikita yung pinakagwapo mo nga po? Apo? Oo, nagwapo. Nakagwapo, Oo. lahat. Pero pinaka-the best ka. Ang bola pa no? Nay, videoan mo ko. Videoan mo ko. Paano ang pagkuha? Ganyan lang. Ganyan lang. Tango na, wala akong mata, baka pumaksak. Si Tuding, Alay, wag ka magpura. Ay, oo, masama nga pala. Pasensya na, hindi ako. Pura si nanay. Awas yun, nagbura. Bawas. Ang pogi mo. Oo, kita ni nanay. Dahil nagmura si nanay, 500 na lang po ang bibigay natin sa kanya. Ha? Nanay, 500. Tapos yung bigas, kalating sako. Meron na, ito, pabiling gas, Ayun, kay kape. Mami Melba galing yun. Yung bigas. Oo, Ay, tsaka Ma'am yan. Babe, thank you. Pinadala kahapon. Mami Melba, dito. ang nagsabi. Pag ina. Nandyan? Dito. Ma'am nanood. Babe, thank you sa pinagkakaloob mo sa akin na sana huwag kayong magbago. At doon sa apo ko at may naninira, okay lang yun. Pero pinapadyos ko na lang yun. Wait lang nanay, ba't updated ka? Wala, di ka naman nag-YouTube Ha? Hindi ka naman nag-YouTube, ba't alam mo?
Nag-YouTube, hindi. Oo. Sa psychology ko eh. Wow, psychology! Wow! Isang palakpakan niya. Psychology. Galing ni nanay. Matalas ang aking psychology. Wow! Ah? Bago, Pag ikaw may bago na naman po tayong word for today. The words for today. Words pala, hindi pala word. The words for today is that psychology. At saka pag mayroong isang tao at may gagawin sa akin, ano ko yun. Nasa Pag psychology sasabihin ko, niyo, huwag Nay. mong tuloy. Nasa psychology niyo kapag may ganon. Pag alibawa, ganyan, aparit yung ano mo, ha? Yung ikinano ko na yun, ha? Meron tao, ayoko banggit. Basta nakita ko yun, sasabihin ko na lang sa kanila na yun, ha? May ganon. Oo, aayon sila. Nanay, saan mo nakuha yung saan mo na, yung psychology? Saan mo nakuha yun? Sa sarili ko lang. Ewan ko. Sarili ko. Ay! Woo! Isip. Oo. Isip yun, di ba? Oo. Tama naman, tama Mo, naman. oo. Eh, siyempre, yun ang pinakaloob sa akin ng Panginoon. Tanggapin ko. Yan ang wag lang yung masama. Pero pagka mabuti, okay. Nananay ko, ganun. Oh. Psycho, di ba? Oh, Okay yun lang, nga yun, pagka psycho. yung Mabilis mabuti. maka-psycho si nanay. Mabilis kang maka-psycho. Up ng ano. Mabilis kang maka-psycho. Ay, yung nga. Pag sa isang tao at ikay taraydor, alam ko rin. Yun, no? Kaya sabi ko, magkamagtiwala dyan. Dahil mayroong sa'yo. Yun, sinusunod nila ako. Ba't yung sa loob ng bahay nyo na, hindi nyo alam? Ala, ha? Wala. Sa loob ng bahay namin, alam ko, tahimik lang ako. Alam mo kung bakit tahimik ako? Siyempre, ayoko magdamdam Joke din. lang, nanay. Joke lang. Miski joke, Joke okay time. lang. Alam ko, lahat dito. Alam ko yan. Oh, di Ang mga lahat na. galaw. Oo, Yari alam kayo, ko di lahat yan. na kayo. Tahimik lang ako, ayoko magdamdam. Ayan, Nay. Ako lang Ayun. mabait na, Nay. Yan, Tita Rosel Kaya daw. ako lang mabait na. Ako lang mabait. Saan? Saan? Kaya ka lang mabait. Saan? Sabi niya tuloy si nanay yun, sinabi mabait eh. Balik saan? Ang narinig Nay, ko, ganito. Wala. Paano yan? Hindi na natin makuha yung 10,000. Ha? Hindi natin makuha yung 10,000. Okay lang kung ayaw niya eh. Tanong natin Kung siya, di no? ba, ano? Okay lang. Kasi, siyempre, importante. May bigas ka naman ngayon eh, tas yan. Oo, meron naman. Huwag mo na muna pambayad din sa utang. Pangbili mo yan, panggastos mo. Hindi ba bakit kakasaba to? Oo, huwag mo muna pambayad yan. Sa sahod ko, Bibiling bayaran gas, natin yun. Yung utang mo. Kape, magkano ang asukal ngayon? Tumaas, 80. Oh, 20? ang gas, 50. Ay, grabe. Magkano lang to? Bilangin mo. Oo. Oh, kape pa. Kulang, no? Kulang na Oo. Tara, puntahan natin si Mark. Ha? Puntahan natin si Mark. Bakit pupuntahan? Ang mahal ng tinda niya. Ang mahal ng tinda niya. Wag masama yun. ba't sa akin kayo nagre-reklamo? Hindi kay Mark. Kasi, Jay, maski sabihin mo ganoon, utang eh. Wala kang magagawa. Bagay. Utang. Ano? Pero nung nagnegosyo ako, Jay, sa totoo lang, ako pagka tumubo, halagang 50 piso. Ganyan ako, basta madaling tumakbo ang paninda mo. Madaling maubos na, papalitan. O yung mahal, naka-stock. Kaya matagal Ako mabili. nangihinayang dun sa 10K mo, Nay. Ako nangihinayang sa 10K mo. Di bali, okay lang. Wala, no? Hindi kinaya, no? Hindi kaya. 2 weeks. Walang pa. magawa eh. Wala. Pero kung meron lang akong trabaho na plancha, de, magagawa ko yun. Wala nang plancha, wala school eh. Wala school. Wala school dati, di ba? Sa akin sila pagkano kakatakbo, nanghihiram. Bigay ako, hindi ako makapagdamot. Dahil siyempre, hingi. Eh kaso, namamlansya pa ako. Oh, may kinikita ko. Eh ngayon, wala eh. Malakas yung dati ni nanay. Pag may pasukan, plancha sa mga uniform, dinadala dito yun sa amin. Tapos hindi ko alam kung magkano bigay kay nanay. Dito sa looban. Ayun. Sige, hayaan mo. Sa sahod ko, bayaran natin utang mo, ha? Ha? Sa sahod ko, bayaran natin utang mo. Bayaran yung utang? Ako na magbabayad sa sahod ko. Sa sahod ko sa YouTube, magbabayaran natin yung kay Mark, ha? Ay, Sa nakakaano naman yun, binibigyan na kami. ako magbabayad.
Ako magbabayad sa sahod. Babayad? Oo. Ay, naku. Bayaran ko na lang sa Pero sahod. gusto ko rin magganyan. Sana Hindi ko alam pagkaloob magkano. ng Panginoon na magkaroon ako. Mamimigay din Ano? ako. Gaganyan din. Oh, gusto ko Magaganito rin. ka? Gusto ko ganyan kapareho nyo rin eh. Oo. Oh, ayun oh, magano ka na eh. Magtutulong-tulong tayo. Mag-vlog ka na. Bibigay tayo. Ha? Mag-vlog ka na. Ano tawag mo sa subscriber mo? Ano itawag mo sa subscriber mo? Subscribe. Oh, sa mga nanonood sa'yo, ano itatawag mo? Oh, thank you kayo sa inyo ha. Hindi oh, di ba sabi mo gusto mo mag-vlog? Ha? Gusto mag-vlog? Di ba? Mag-vlogger? Hindi ikaw, di ba sabi mo gusto mo Oo, mag-ganito? kaso nga, mahinapan din ako. Baka mainis sa akin. Ha? Hindi, nagsasalita ka naman eh. Pero miskin na Boboy. yung maski nawawala, yung maano, gusto ko rin mamigay. Sasama ko sa anak ko. Sasama ko para mamigay din. Naawa rin ako. Kapag magbablog ka na, tawagin mo sila, what's up mga kabing? Oo, okay lang yun. Okay lang yun. Oo, okay lang. Okay lang Hirap yun. ako. Maski hirap ako, basta makapamigay ka. Yan. Huwag kang magdadamot. Masama ay Sige nagdadamot. na, babay ka na sa kanila na, kila Mami Ay, Melba. Ma'am Melba, thank you ha sa pinakaloob mo sa akin. At huwag kayong makakalimut sa Panginoon at bigyan pa kayo ng mahabang buhay. Alang-alang sa pamilya nyo at sa mga tinutulungan nyo. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga followers mo, sa mga fans mo. Oh, fans ko? Oo. May fans ako, miski pangit ako, no? Ba? Ganda-ganda na. Hindi, maganda ka, Marami kong Nay. fans. Kaya thank you sa inyo. At huwag kayong magbabago. At patuloy inyong ang inyong gawain na tumulong sa kapwa. Nagpapasalamat ako at huwag kayong makakalimot tumawag sa Panginoon. Sa Yeah. Kanya kayo magsusumbong kung may problema kayo. Ayan. At dagdag ko rin, ulitin ko gaya ng sinabi ko kanina kasi may mga nagko-comment sa video ni nanay na bakit daw parang hindi daw binibigyan ng mga anak. Kaya hindi yung totoo yun, no? Bali, sinusuportahan po ng mga anak yan. Kaso syempre, pare-parehas lang din naman kami ng mga hirap din sa buhay. Kaya, tsaka may mga sari-sarili ng pamilya. Si nanay kasi medyo maano talaga to, medyo matag dito, madaing, oo. Pero kung sa kapag meron naman yung mga anak niyan, inaabot ang kagad yung sinanay. Lalo na yan, sila Tita Rosel, sila Tito Oslek, sila Mama, sila yan, Tito Ding, yan, mga ano, lahat ng mga naabot-abutan mo yan, kaso talagang siyempre hirap din, hindi naman din kagandahan ng kitaan dito at tagdi yun, hindi naman din mga ano yung mga trabaho nila, no, hindi mga office, kundi yung iba nga construction lang, at dito ding construction, si Tita Rosel nagwawalis-walis lang, si Tito Oslek sa ano lang, anong tawag doon? Sa school, naglilinis. Sa school lang, naglilinis. Kaya hindi rin kalaki. Kasi may nababasa ko sa comment na bakit na lang, ano daw, puro daw daing si nanay, hindi ba daw tinutulungan ng mga anak? Hindi ko yung ganun, no? Huwag kayong mag-provoke ng issue at baka higupin ko kayo, no? Kaya mo, hindi rin naman tayo At tatuloy sa Ate Che. Shoutout kay Ate Che, yan. Kaya kapitbahay namin. Nanay, ba't ayaw mo mangutang na lang kay Ate Che? Ha? Nakakaya ba? Ba't ayaw dyan ako umuutang eh? Alin? Kay Ate Che. Ay, hindi. Kay Buwanan. Buwanan. Kaya mo Ate Che, buwanan. Pwede? Hindi daw kaya ni Ate Che yung buwanan. Si Chechi niyan. Oo nga naman, kay Mark nga naman buwanan. Kay Ate Che, lingguhan lang, kaya di daw pwede. So maraming salamat Mami Melba sa pagbigay ng sa pagbigay ng ayuda kay nanay at pera, no. So bali may natira pa siyang 500 dito sa mga makalawang araw ko na ibibigay. Di ko ibibigay lahat. Kaya maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye.